Pangasinan Balita. Be informed. Be the first to know. Radyo Pangasinan Balita. Mga balitang naganap at nangyari sa huling 24 oras sa loob at labas ng Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Paborito. Good morning! Maabigyan kapusan at si kayo namin kapaborito. Agaw natin na Lunes, June 9, 2025. Welcome po muli sa Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, sa ulo po ng ating mga balita. Sa ating balitang lokal, isang binata at lola patay sa aksidente sa kalsada. Balita. Mahigit na 1 bilyong pisong halaga ng suspected illegal drugs na recover sa karagatan ng Western Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pambansa, China nanawagan ng dialogo sa Pilipinas patungkol sa West Philippine Sea. Radyo Pangasinan Balita. President Bongbong Marcos Jr. muling binuhay ang pinakamatandang Chinatown sa buong mundo. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pandaigdig, 2 border crossing sa Cambodia pansamantalang isinara. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating balitang sports, Carlos Yulo nasungkit ang pang-4 na ginto sa Asian Gymnastics Championships. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating balitang entertainment, Miss You Organization nagpahayag na walang pagbabago sa kanilang pamunuan. Radyo Pangasinan Balita. Bago po sa detalye ng ating mga balita, ating tanggapin ang paghulat naman ng Pag-asa para sa kalagayan ng ating panahon sa araw na ito ng Lunes sa pamamagitan ni Engineer Jose Estrada, ang hepe ng Pag-asa Dagupan City. Sir Joe, good morning! Yes, Sir Joe. Sir Joe, good morning! Yes, ma'am. Magandang umaga po. Namatay. Yes, sir. Go ahead. Ako na ba? So, update po tayo ngayon sa ating binakontempt low pressure area sa loob po ng Philippine Area of Responsibility po natin. So, kaninang umaga po ay nasa northwest of Baler, Aurora or 85 kilometers west of northwest of Bacnotan, La Union. Samantala po, ang ulat panahon naman natin dito sa Pangasinan ay makakaranas pa rin tayo ng kalat-kalat ng pagulan at masungit na kaulapan dito sa lalong-lalo na sa may area ng eastern part ng Pangasinan. So, ang temperatura natin po ay naglalaro po sa 25 to 33 degrees Celsius centigrade. At kanina po ay sumikat haring araw ng ganap na alas 5:26 at lulubog naman ito sa ganap na alas 6:30 ng hapon. Samantala po ang baybayin ng dagat naman natin ay katamtaman ang pag-alon. So malaya po ang ating mga kaibigan fisherman para makapaglayag po, makapaglayag ibig sabihin makapaghanap buhay. Mula sa Pag-asa Dagupan, magandang umaga po. Maraming salamat po, Sir Jose Estrada, ang hepe ng Pag-asa Dagupan City. Radyo Pangasinan Balita. 9 na minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang lokal. Patay sa aksidente sa kalsada ang isang binata at isang lola. Naganap ang insidente sa may barangay Karusukan Sur, Asingan, Pangasinan, alas 6 pasado ng gabi. Ayon sa pulisya, kinilala ang mga biktima na sina Fernando Dumaguete Jr., 19 anyos, driver ng motorsiklo, residente ng barangay Piaz, Villasis, Pangasinan at ang 73 anyos na lola na si Teresita Gumaang ng barangay Karusukan Sur. Sa investigasyon, ang driver ng motorsiklo ay tinatakang lugar ng pa-south direction ng aksidenteng nabundol nito ang tumatawid na lola. Sa lakas ng impact, kapwa nagtamo ng matinding pinsala sa iba't ibang parte ng kanilang katawan.
ang mga biktima. Naitakbo pa ang mga ito sa hospital, subalit idineklarang dead on arrival ang mga ito. Napag-alaman na walang suot na helmet ang driver ng motorsiklo at walang driver's license. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, may na isang bilyong halaga ng hinihinalang bawal na droga na nakalagay sa vacuum plastic ang narecover sa karagatan ng Western Pangasinan. Ayon sa otoridad, ang mga ito ay narecover ng mga mangingisda sa lugar na lulutang-lutang sa may karagatan na sakop ng bayan ng Bani, Bulinaw at Agno, Pangasinan noong Huwebes, June 5. Sa bayan ng Bani particular sa may territorial water na sakop ng Sitio Alanan, Barangay Dakap Sur, ang narecover na sako ay may narecover na sako na may laman na crystalline granules o kaya suspected shabu na tinatayang may timbang na 30 kilograms na may market value na 170 million pesos. 5 sako naman ang na-recover sa dagat na sakop ng Barangay Balingasay at Luciente First sa bayan ng Bulinaw, na ito ay may laman din na hininalang bawal na droga na tinatayang may timbang na 130 kilograms na may market value na 884 million pesos. At sa dagat naman ng Barangay Aloleng, Agno, Pangasinan, na-recover ang ilang sako na may laman din na white crystalline granules sa kay suspected shabu na tinatayang may timbang na 23 kilograms na may market value na 156 million pesos. Ang mga na-recover ay isinumit na naman sa PDEA Region 1 para sa kaukulang investigasyon at pag-aksyon. Radyo Pangasinan Balita. Labing 2 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga. At ngayon sa detalye noon po ng ating balitang pambansa, nanawagan si Chinese Ambassador Wang Zilian sa Pilipinas at China na muling magdialogo at pakinggan ang sigaw ng mamamayan na piliin ang kooperasyon sa halip na alitan. Ang naturang pahayag na ito ni Huang ay kasabay ng pagdiriwang ng ika-50 anibersaryo ng diplomatikong relasyon ng dalawang bansa noong Sabado. Dumalo sa ginanap na okasyon sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr., mga senador, business leaders at mga kinatawan ng Filipino-Chinese community. Gayunman, kasabay ng pahayag ay nagpapatuloy ang tensyon sa West Philippine Sea, kung saan paulit-ulit na lumalabag ang China sa eksklusibong economic zone ng Pilipinas at hindi pa rin kinikilala ang 2016 arbitral ruling na pumababor sa Pilipinas. Sa ilalim ng administrasyon ni President Bongbong Marcos Jr., naging mas matatag at lantad ang posisyon ng bansa sa pagtatanggol ng soberanya, habang patuloy ang presensya ng mga barko ng China at paggamit ng water cannons laban sa mga Pilipinong mangingisda. Giit ni Huang, ang Pilipinas at China ay magkalapit na kapitbahay na hindi maaaring paghiwalayin. Umaasa umano ang China na mas maraming Pilipino ang makikiisa upang ayusin ang relasyon ng dalawang bansa. Samantala, kwestiyon naman ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. ang pagiging tapat ng China sa usaping dialogo kasunod ng militarisasyon nito sa mga pinag-aagawang teritoryo. Radyo Pangasinan Balita. Namataan ng Philippine Navy ang isa pang Chinese flag fishing vessel sa silangang bahagi ng Pag-asa Island sa loob ng Kalayaan Group of Island sa West Philippine Sea pasado alas 3 nitong Sabado. Ayon kay Public Affairs Officer ng Western Naval Command Captain Elaine Rose Collado, na mismong mga residente at mga mangingisda mula sa bahaging ito ng Pag-asa Island ang nakakita sa sumadsad na barko na siyang kamukhaan niya ng mga nakikitang Chinese Maritime Militia. Agad naman nagpadala ng kanilang matauhan ng Philippine Coast Guard sa katubigan upang makumpirma ang presensya nito, habang inalerto na rin agad ang Philippine Air Force o kaya Armed Forces of the Philippines para sa maaaring assistance sa kakailanganin ng mga PCG personnel. Ayon pa kay Collado, na nakalapit sa lokasyon ng vessel ang PCG at nakumpirmang sumadsad ang naturang barko sa mababaw na bahagi ng Pag-asa Island na siya namang kusang
umalis. Samantala, kasunod nito ay kinumpirma ni Culiano na nakahanda ang AFP na mag-dispatch ng kanilang mga tauhan para sa maaring maritime emergency. Tinitignan naman ngayon ng Philippine Navy na dahilan sa pagsagsad ng naturang barko ay maaring dulot pa rin ng masamang panahon. Radyo Pangasinan Balita. Pinangunahan naman ni President Bongbong Marcos Jr. ang pagbuhay muli sa Jones Reeds na layong pagyamanin ang kasaysayan, kultura at kabuhayan sa Binondo, Maynila. Kasama ng Pangulo si First Lady Marie Luis Liza Araneta Marcos na pinangunahan ang ceremonial lighting ng iconic Jones Reeds. Ito ay bahagi ng pagdiriwang ng ika-50 anibersaryo sa diplomatic relations sa pagitan ng Pilipinas at China. Ayon kay President Bongbong Marcos Jr., ang nasabing proyekto ay bahagi ng Chinatown Revitalization Project na naglalayong gawing mas ligtas, mas bukas at mas maunlad ang makasaysayang distrito para sa mga pamilyang manggagawa at mag-aaral at maliliit na negosyo. Ipinamalaki din na inulat ng Pangulo na simula kahapon matutunghayan ng publiko ang lingguhang Lights and Sound Show sa iconic Jones Reeds. Naging matagumpay ang nasabing proyekto sa pamamagitan ng fundraising initiative ng Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry Incorporation. Sinabi ng Presidente na bahagi ito ng kanyang adhikain na ibalik ang historic districts. Inikayat ng Pangulo ang publiko, particular ang mga kabataan, na bisitahin ang Binondo para sa kanilang maranasan ng kultura at economic activities sa nasabing lugar. Radyo Pangasinan Balita. Pinatitiyak naman ni President Bongbong Marcos Jr. sa Department of Trade and Industry o kaya DTI na walang nagsasamantala sa presyo ng school supplies kaugnay sa nalalapit na pasukan ng mga estudyante. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, na nais ng Pangulo na matiyak na naaayon sa tamang presyo ang kailangan ng mga estudyante sa pasukan at mabantayan ang presyo sa mga pamilihan upang hindi mahirapan lalo na ang mga mahirap na pamilyang Pilipino. Dahil dito, inatasan ng Presidente ang DTI na tiyakin na naaayon ang mga school supplies sa tamang presyo. Bilang tugon sa direktiba ng Presidente, personal na nag-ikot si DTI Secretary Cristina Roque sa mga malaking pamilihan tulad ng Divisoria para alamin ang presyo ng school supplies. Dito nakita na may pagbaba sa presyo ng 29 na school items mula piso hanggang 10 piso. Sinabi ni Castro na naglabas na rin ng price guide ang DTI para magkaroon ng gabay ang mga magulang sa tamang presyo ng school supplies ngayong papalapit na ang pasukan. Inihayag din ni DTI Secretary Maria Cristina Roque na stable ang presyo ng mga school supplies sa mga pamilihan. Radyo Pangasinan Balita. 18 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at sa karagdagan pa po ng ating mga balita. Nasa 37,000 pulis ang ide-deploy ng Philippine National Police para sa pagbabalik eskwela ng milyong-milyong estudyante sa pampublikong paaralan sa June 16. Sinabi ni PNP spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo na handa na ang PNP sa pagbubukas ng school year 2025-2026 kung saan ay palalakasin ang police visibility sa bisinidad ng mga eskwelahan. Sinabi ni Fajardo na nasa 5,000 mga pulis ang itatalaga sa mga police assistance desk sa mga paaralan. Tututukan ng mga pulis ang mga insidente ng bullying na karaniwan na tuwing magbubukas ang klase. Gayon din ang mga insidente ng pickpocketing, robbery, hold-up at snatching kung saan maging ang mga estudyante ay nabibiktima. Maigpit ding babantayan umano ang transport terminal, paliparan at daungan, malls, business centers at iba pang mga lugar na dinarayo ng mga estudyante. Una nang sinabi ni DepEd Secretary Sani Angara na tinatayang 27 milyong estudyante ang inaasa nilang magbabalik eskwela. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, sa detalye naman po ng ating balitang pandaigdig.
Pansamantalang isinara ng Thailand ang dalawang border crossings nito sa Cambodia noong Sabado bilang hakbang sa kanilang kaligtasan. Kasunod yan ng tumitinding tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Ang desisyon ay ginawa makalipas sa ang nangyaring military clash noong Mayo 28 sa Emerald Triangle, isang lugar na sasanib na daanan ng Thailand, Cambodia at Laos kung saan napatay ang isang sundalong Cambodian. Ayon sa pamalaan ng lalawigan ng Chandori Island, ang mga tourist crossing sa dalawang paunahing border checkpoints ay temporarily suspended. Gayunpaman, patuloy pa rin ang kalakalan at pagpasok ng mga manggagawang Cambodian. Ipinahayag ng Royal Thai Army na ang pagsasara ay para protektahan ang soberenya at seguridad ng bansa. Bukod dito, 6 pang border points ang nagpatupad ng mahigpit na oras na operasyon at pagbabawal sa malalaking sasakyan. Sinabi ni Thai Defense Minister Phoutham Wechikaya na nagkaroon ng pagpapalakas ng pwersang militar sa panig ng Cambodia na lalong nagpataas ng tensyon. Bilang tugon, nagdagdag din ng tropa ang Thailand sa kanilang crossing border. Handa rin umano ang Thai Army na magsagawa ng high-level operation kung lalabagin ng Cambodia ang kanilang batas. Radyo Pangasinan Balita. Nagdalaga naman si US President Donald Trump ng 2,000 National Guard troops sa Los Angeles nitong linggo upang tugunan ang karahasan dulot ng mga protesta laban sa mga immigration enforcement raids. Ayon sa White House, ito ay bahagi ng kampanya upang wakasan ang lawlessness. Ngunit ayon kay California Governor Gavin Newsom, ang pagde-deploy sa mga National Guard ay maaari pang magpainit sa tensyon dahil kaya umano tugunan ng lokal na pamahalaan ang sitwasyon. Naganap ang utos matapos ang 2 araw ng marahas na sagupaan sa pagitan ng mga demonstrador at federal agents ng Amerika kung saan gumamit ng tear gas at flashbang grenades ang mga otoridad habang gumamit naman ang mga rallyista ng mga fireworks at mga bato. May mga sasakyan din na sinunog at mga kalsadang binarikadahan gamit ang shopping carts at sako na may lamang semento. Nabatid sa mga naunang araw ng protesta, nagsagawa ng malalaking immigration raids ang federal agents sa mga lugar sa high-profile workplace kung saan 82% dito ay mga Hispanic o kaya ay Latino. Nagpabala naman ang Defense Secretary ng Amerika na kung lalala ang sitwasyon, maaring gumamit ang pamahalaan ng mga aktibong sundalo kabilang ang mga Marines sa Camp Pendleton. Samantala, umapila naman si Karen Bass, mayor ng LA, para sa kapayapaan. Ngunit sinabi nitong ang karahasan ay may kapalit na pananagutan. Dagdag pa niya na bagamat karapatan ang malayang pagpapahayag, hindi nito kabalikat ang manggulo, manakit at manira ng mga ari-arian. Sa kabilang banda naman, ang pagde-deploy ng National Guard sa LA ay bihira, karaniwang ginagawa lamang sa panahon ng natural na kalamidad. Maalalang huling na-deploy ito noong 2020 kasunod ng pagpatay kay George Floyd. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating huling balitang pandaigdig, kritikal ang tinamo ng tumatakbong presidente sa Colombia na si Miguel Uribe Turbay. 39 anyos matapos barilin ng 3 beses sa kalagitnaan ng kanyang pangampanya sa Bogota. Ayon sa mga ulat, nagtamo ng 2 bala sa ulo at 1 sa tuhod si Turbay. Kaagad namang naaresto ang isang 15 anyos na suspect. Nabatid na ang naturang pamamaril ay naganap habang nagtatalumpati si Turbay sa isang parke. Lubos naman ang hinagpis ng kanyang may bahay na si Maria Claudia Tarazona at nanawagan sa publiko ng panalangin para sa mabilis na paggaling ng kanyang asawa. Samantala, kasalukuyan namang ginagamot sa Santa Fe Clinic si Turbay kung saan nagsagawa rin ng prayer vigil.
ang mga taga-suporta nito. Sa ibang banda naman, mariin namang kinundina ng partido ni Torbay at ng pamana ng insidente at tinawag ang pag-atake bilang pagsupil sa demokrasya ng bansa. Nagpahayag din ng pagkundina si U.S. Secretary of State Marco Rubio hinggil sa nangyaring insidente. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa ating balitang sports, muling pinatunayan ni Carlos Yulo ang kanyang kagalingan sa floor exercise matapos masungkit nito ang kanyang ika-4 na sunod na gold medal sa Artistic Gymnastics Asian Championships noong Sabado, Hunyo 7. Nakakuha si Yulo ng 14,600 points sa final upang talunin si Milad Karinin ng Kazakhstan na merong 14,400 points, habang si Muon Gyongyon ng South Korea ay nagtala ng 14.033 points para sa bronze. Sa kabuuan, may 3 medalya na si Yulo sa kompetisyong gintong medalya para sa floor exercise, bronze sa individual all-around at bronze sa vault. Maalalang nagtapos din si Yulo ng ika-7 pwesto sa rings. Samantala, may 2 pang apparatus finals na sasalihan si Yulo. Ito ay ang horizontal bar, kung saan siya ang huling nakapasok sa finals, sa parallel bars, kung saan siya ay ika-4 na qualifiers. Radyo Pangasinan Balita. Pinaigting pa ang partnership ng NBA at Japan B-League na maaring magbukas ng mas maraming oportunidad para sa mga Filipino imports na gustong makapasok sa biggest basketball league. Ayon kay NBA Deputy Commissioner Mark Tatum, may mga pag-uusap tungkol sa mas malawak na collaboration sa pagitan ng NBA at B-League, lalo na at nakita ang talento sa Japan sa katatapos lang na finals ng liga. Isa sa maposibleng mangyari ay ang mga laro sa pagitan ng B-League teams at NBA G-League na maaaring maging daan para sa mga manlalaro na makuha ang atensyon ng NBA scouts. Dahil maraming Filipino players ang naglalaro sa B-League, kabilang na si Kai Soto. Ang partnership na ito ay maaaring maging mahalaga para sa kanila upang magkaroon ng mas malawak na exposure sa NBA. Bagamat wala pang konkretong plano para sa mga exhibition games, sinabi ni Tatum na may potensyal para sa mas malaking proyekto sa hinaharap. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa ating balitang entertainment, nilinaw ng Miss Universe Organization na nananatiling walang pagbabago sa kanilang pamunuan sa gitna ng mga kumakalat na maling balita online at sa ilang media outlet. Sa opisyal na pahayag ng Miss Universe Organization o kay MUO, kinumpirma nito na si Ann Jakartatic ay nananatiling Chief Executive Officer o kay CEO ng organisasyon, habang si Raul Rocha ay patuloy na nagsisilbing presidente. Samantala, hinikayat din ng nasabing organisasyon ng publiko at media na kumuha lamang ng impormasyon mula sa kanilang organisasyon at verified channels upang maiwasan ang pagkalat ng maling balita. Radyo Pangasinan Balita. Na-detain naman ng US Immigration ang Customs Enforcement si Kabi Lami isa sa mga kilala sa social media platform na TikTok bilang isang content creator matapos umano'y mag-overstay sa United States. Ayon sa ICE, si Lami ay hinuli noong June 6 sa Harry Reid International Airport sa Las Vegas, Nevada. Ngunit pinalaya rin ito sa parehong araw at pinayagang umalis ng kusa sa Amerika. Radyo Pangasinan Balita. Sumainyo mga balita dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan. Mga balita sa ating bansa. Balitang pandaigdig, sports at entertainment. Sa ngalan po ng ating mga nakasama sa ating technical side na si Engineer Richard Olanday at Engineer Nixon Zakal. Ako po si Amor Ligaspi Diga. Maraming salamat and magandang morning! Radyo Pangasinan Balita.
Sikaratan susaray manunaan na balita. Edsayan Kabuasan, Radyo Pangasinan